pa sa atin yan, ha? Na meron pa nga ata eh. Bunker, bunker. Kaya na ni AFK dito. Pambaram Ah, wala. pam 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 Mayroon para isa. para. May isa. Proceed to the marked location and secure the area. Free kill na to. Uy, gumalaw. Gumalaw na. Alright, lads. Pakamatay siya. Ano ginagawa? Ay daw, nagkotse. May ammunition na ako. Ayos. Very nice. Very nice. Very, very Nice indeed. Tala, baril ah. Ano na ako? May kunin ko yan. Baka Pang-los-los. magka-los siya ko eh. Pang-palos-los. yan. Los-los ang kapar ko nito. Ang kapur. Pang damor-damortis. Eh, hindi pa natin napasok yung bunker, no? Uy, may kalaban. Eh, mga red box minsan dyan eh. Fire station. Iba Sige, pala yung direction ko. Meron dyan. Siguro. Loadout na tayo. Very nice. Primary objective. Ay! Ah, loadout? Tara, loadout. Ay, dyan pala. Lalayo pa ako eh. Kulang. Pera tal. Extra pera ah. Ang lakas ng talbog. Bala. Ano? Oh shit, kailangan. Ayun oh. Totoo na ba yan o ano? O kayo lang? Meron pa. Meron. Meron. Blooting. Yeah, poopin. Ay, nag-load out din sila. Copy. Ano nyo ha? Pakikuha ng kotse dyan. Baka ano tayo. Ayun oh. I'm moving. Dito oh. Tangina mo, down ka, hayop ka. Silip pa hayop, bilis. Inbound. Tara men, alis tayo. Oh, malapit lang pala yung bilog. Kapit lang. Abangan Oh. natin sila dito. High ground. Ayun na, ayun na tulo. Enemy UAV. Ito na Sige pala. ba dito? Ayun ulit oh. Enemy Meron dito. Ay, ito na. hostile. Bobo. May Kala mo bangtin, matatalo mo ako? may bangtin. Copy. Nakaloaded na ba ng mga to? Oo, tal. Yan yung mga nag-load out kanina, yung UAV, mga baril sa UAV. atin. Overhead. Baby ako. Get to the safe zone. Meron dito eh. Oo, dalawa kayo maki. Ayun oh. Oh shit. Ingat lang muna. Mark the target. Pwede kang tumakbo. Dito to ah. Naka riot shield. Nag-push na siya. Tira na sa katol. Nice. Tangina ka, hayop ka. Flashbang niya ako? Patay mo ba? Walang baril yan, walang baril. Ano lang yan? Pang... Yung harness lang. Dalawa pa Tsaka yun, riot diba? shield. Dalawa pa yun eh. Has entered the good. Napatay mo yung isa. Surviving earns some redeployment. Patay yung isa. Enemy Ay, mag-isa na Tatlo yun lang. ah.
Takbo sa kaliwa, Makoy. Be advised, your Tangina. got their ass kicked. There are team Uma yung baril. Nandito sila eh. moving. Dito lang. Roger that. Double gun. Pistol. Saan na kaya yun? Andito lang sa orange pink. Diyan lang? Hinihintay din yung gas nasa loob eh. lang. Enemy UAV overhead. Diyan na yung gas ah. Baka yun yung ano, riot shield. Ayun o. Ah, hindi pala. Mhm. Ang ina, may bumili dito, tol. Enemy UAV overhead. Wala naman dito. Wala akong narinig. Ito, bumili dito. Ay, ito na. Send them off. Target right here. Wala nang tao doon, Lods. Nag-drop pa sa taas. Nag-drop sa taas, tol. Ay, galing gulag. Ito, pinaparil ako. Sige, sige. Wala na sila. Takbo. Wala na. Wala na dyan. Circle na kayo man. Dito na. First wave yan. First wave pala to. Heading this way. Ayun, no. Sighted on target. Basag, basag. Basag din ako. Saan na? Iabot sa mga. Alis ka na dyan. Mamatay kayo niyan. Down isa. Down dalawa. Nice. Nice. May kotse sa harap mo dyan. Setting shot. Drop headed your way. Ay, nadamay pa akong pucha. King ina sabi niya. Pinoy tol. King ina sabi niya. Mabubuhay Sige mo lang. pa si Jer. Nadalay ako. Sige lang. Sige lang. Abot Kaya ka pa ba? yan. Kaya yan. Alay ka rito. Ay, hindi. Hindi abot. This is the Gulag. Ano, meron pa dito, hayop. Fight's kicking off. Ayun o. Isa lang ang laman ng sasakyan ha. Bumili pa bumili. nga. Your teammates Pumunta sa right. Tangay ng handgun niya. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. If you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Parang yan yung kanina pinatay ko ah. Stand by for redeploy. Kaya nga. Oh, siya nga, big. Big G. Eto na, pinupush Nandiyan na pa rin? ako. Oo, tol. Kunin ko to. Putang ina yung mag- Palis na siya, palis na siya. Enemy vehicle! Wala bang scavenger? Dito. Kunin ko to ang scavenger. Scavenger. Sige, tol. Sige. Scavenger. Scavenger. We are the scavengers. Kabanjar. Ay. Kinuha. You've got gas Uy, Ang ina mo, may tae pa. may tao dyan. target location now. Saan sa akin? Sa akin. Kaya siya tini. Ang ina, sa taas pa talaga. Nako. Sa building. May nag-read. Recon pa, oh. Wala bang zipline to? Where you guys na? Dalawa na. Threat ko, tol.
Sige, punta ka dito. Para cute. Ang tagal na reload ah. Tapos na yung game nagre-reload pa eh. Ano yan, yung RPD? Yung street sweeper. Yung gamit mo. Street Yung sweeper. paborito mo. Nasa akin na. Oh shit, Nasa akin nandito na ako to. sa ano. 3 na yun. Dalawa shotgun mo dyan. Puro shotgun ang gamit ko. Ayun na. Contact! Ano sila? Nandun sa baba, sa baba. Hindi ka maano dyan. Nasa baba eh. Problema niyo, below. Ano yung... Sa taas din. Patay ko isa. Nice. Makanser ko lang isa sa kanila. Okay na ako. Ayun no? Uy! Sniper. Sa taas pa. I got your team. Kinabot sa... Patay yung isa sa nila. Abot pa. Contract update. New objective identified. Nice. Tiga na. Tikan na nga eh. Nice. Buwis buhay na. Right for a chance to redeploy. Tumigil na yun ano. Uy! Uy, hindi ba yung nabuha? Wala na dyan. Ayan. Hirap ng buhay. Pag kumaing, nagkakamay. Teammate has been cleared for Ang redeployment. ina mo. Patay ka ulit sa akin. Baka namatay din sa gas yun eh. Yung pumatay sa'yo. Objectives out of range. Hindi tal. Kabilang Doon tent. sila sa Maycon kanina. May barrel dito. Ay wala. Ilan? Wala. Ay na, di na. Ay, what? What? You're the last one on the squad. Finish the job. Headshot. What? Inang mga to? Ay na, likod na. Baba. Ah! Dalawa pala. Nabuto. Nakapor ng po siya. Nakapar tayo dun ah. Nabuto. Bubutuin ko sana eh. Punteriyan kong buto eh. Nakapar-kapar.